Car Referendum, Botohan Tungkol sa Pagbabago sa Konstitusyon ka Sensei, Mabuhay at Magandang Araw sa Inyong Lahat. Narito tayo ngayon upang talakayin ang pinakahuling pangyayari sa Central African Republic. Kamakailan lamang, naganap ang botohan sa pagbabago ng konstitusyon sa bansang ito. Ang mga poll sa mga polling station ay nagtapos na at malinaw nakita na ang bilang ng mga botante ay mababa sa takbo. Sinasabi ng pamahalaan ng Central African Republic sa pangunguna ni Pangulong Faustan Archange Twadera na ang mga pagbabagong ito ay magdadala ng katatagan at magtutulong sa kaunlaran. Gayunpaman, sinasabi ng mga kritiko ni Twadera na ito ay isa lamang paraan upang manatiling nasa kapangyarihan ng Pangulo. Sa kasalukuyan, nasa ikalawang termino na si Pangulong Twadera simula noong 2015 ang mga pagbabagong konstitusyonal ay magbibigay daan sa kanya na manatili sa pwesto ng hanggang labing anim na taon. Gayunpaman, may mga grupong pampulitika at mga organisasyon ng karapatang pantao na nagrereklamo na sila ay tinatakot at sinasaktan dahil sa paglaban nila sa mga pagbabago na ito. Ito ay isang nakakalungkot na sitwasyon kung saan makikita natin ang unang pagtatatag ng diktadura ni G. Tuadera. Kaya hindi natin maasahan ang mga malayang at patas na botohan. Ito ang dahilan kung bakit kami, bilang mga miyembro ng oposisyon, ay nagpasyang hindi sumali sa botohan. Ang kasalukuyang pamahalaan ni Tuadera ay umaasa sa tulong ng mga kasundaluhan mula sa Rusya mula sa Wagner Group at mga sundalong Rwanda upang hawakan ang banggi at ilang mga bayan. Ang mga banyagang puwersa ay nakikinabang mula sa pag-akses sa malawak na yaman sa mineral tulad ng ginto at diamante. Sa kabuuan, kontrolado ng mga armadong grupo ang karamihan ng kanayunan, kung saan pinapatawag nila ang sinuman na hindi sumali sa botohan. Sa maraming mga kababayan, ang panganib ng karahasan at kahirapan ay mas mahalaga kaysa sa politika. Humigit kumulang kalahati ng populasyon ay nangangailangan ng tulong pangkabuhayan at may halos kalahating milyong tao ang pinaalisan na ang kanilang mga tahanan. Dekada ng mga kudeta at kaguluhan ang nagdulot upang magkaroon ng bagong konstitusyon noong 2016. Ngayon, ang pamahalaan ay nagnanais na baguhin ito. Inaasahan na mababalitaan ang resulta ng botohan pagkatapos ng isang linggo. Ang mga pangyayari sa Central African Republic ay nagpapakita ng malawakang pagtatalo ng mga pangkaraniwang mamamayan at politikal na mga grupo. Ang mga elite sa Banggi ay nagtatalo sa kanilang posisyon sa pamahalaan. Sa totoo lang, walang partikular na ideolohikal na pagkakaiba sa pagitan ng posisyon at pamahalaan. Ang lahat ng ito ay paghahanap ng kapangyarihan. Ang ginagamit lang na kasangkapan ng presidenting ito ay ang referendum upang maipanalo niya ang kanyang mga hangad. Ito ay upang buksan ng espasyo para sa termino limitasyon ng Pangulo dahil siya ay nahalal noong 2015 at 2020, at ang kanyang termino ay tapos na. Kaya naman, nais niyang muling mahalal noong 2025. Ang dahilan ng Pangulo ay malinaw, kailangan ng Central African Republic ang katatagan at ito ang kanyang nakikita bilang bahagi ng kasaganaan na kailangan upang maipatayo ang bansang ito na matagal nang nasa siklo ng karahasan. Sa pangyayaring ito, dapat tayong maging mapanuri at maging bahagi ng pagpapalawig ng kapayapaan. Maraming salamat sa inyong pakikinig, ka-sensei. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel PH Sensei upang malaman ang mga pinakahuling balita at impormasyon. Mabuhay at hanggang sa susunod na video.